Itong painting na to ay ginawa para sa akin ng isa sa mga pinakapipitagang artist sa Pilipinas kung saan pinapakita ang iba't ibang mga sangkap at pangpaasim sa pagluto ng sinigang na isda gamit ang maya-maya. Pero may isang ingredient na hindi nakasama dyan na gagamitin natin. Gaya-gaya, maya-maya. Bakit nga ba? Welcome sa Panlasang Pinoy. Gagayahin ko ang isang existing recipe ko ng sinigang na isda. Gumagamit siya ng lapu-lapu para sa ating episode. Gagamit tayo ng maya-maya. Pero, mas okay to. Huwag na nating patagalin pa dahil napakabilis ng lutuin ito. Easy-easy para sa mga baguhan pa lang sa pagluluto. Kayang-kaya nyo to. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Ito yung isdang maya-maya o red snapper. Nalinisan ko na't hiniwa ko lang. Kailangan din natin dito ng dahon ng mustasa, okra. Ito naman yung labanos na hiniwa ko lang. Binabad ko muna sa tubig para hindi siya mag-oxidize. Gagamit din tayo dito ng siling haba. Imbis na gumamit ng regular na tubig, gagamit tayo dito ng hugas bigas. Ito yung tubig na pinagugasan natin ng bigas. Total, magsasaing din naman tayo, sigurado, di ba? Ito naman yung sibuyas, kamatis. At para makumpleto, gagamit tayo dito ng Knorr sinigang sa sampalok recipe mix. Ito yung may miso. Bukod sa mga sangkap na to, gagamit din ako ng patis, pati na rin ng ground black pepper. At ito naman yung listahan ng mga sangkap na kakailanganin natin para sa ating recipe. Kung ready na kayo, tara, mag-umpisa na tayo. Ilalagay ko lang tong hugas bigas sa isang cooking pot. Papakuluan lang natin yan. Tatakpan ko lang itong ating cooking pot para mas sa ganun mabilis na kumulo yung liquid. At yan, once na kumulo na yung hugas bigas, ilagay na natin yung kamatis pati yung sibuyas. Unahin ko muna yung sibuyas. Yan, dahan-dahan yung paglagay Pag binigla kasi natin yung paghulog, baka naman biglang tumalsik sa atin yung mainit na tubig. So dapat mag-iingat pa rin tayo lagi kapag nagluluto. Ngayon, ilalagay ko na yung kamatis. So ito na yung kamatis natin. Haluin lang natin. Tatakpan ko lang muna. Pakuluan lang natin yan ng 5 minutes para yung lasa niyan kumapit dun sa sabaw. After 5 minutes, ilagay na natin yung mga sangkap. Okay, ngayon naman, check lang natin. So makikita niyo yun, unti-unti na naghiwalay yung layers ng sibuyas. So yun. Siyempre, habang pinapakuluan, lumalambot na rin yan. Ilagay na muna natin dito itong labanos. Okay? Itong labanos ay hiniwa ko lang ng maninipis na peraso. Para dun sa mga nagtatanong, ang tawag sa labanos sa English ay daikon radish. Pwedeng radish lang for short. So ituloy lang natin ang pagpapakulo dito ng mga 3 minutes. Yan, tanggalin na muna natin tong cover. So nakikita natin na naluluto na yung mga gulay at yung kamatis na nilagay natin dito. Pwede na natin ilagay yung isda. So ito yung isda nga ng maya-maya. Hiniwa ko na At mapapansin nyo yung mata ng maya-maya medyo red. Pero hindi yan bilasa, Fresh na fresh yan. Ganyan lang talagang kulay ng maya-maya, yung mata niya. Kumpara dun sa ibang isda na medyo clear. So itong maya-maya yan, red yung konti. Parang may sore eyes. Nakikita nyo naman yung laman niya, Fresh na fresh, diba? Yan, isa-isa lang nating ilagay dito. Again, wag nating ibabagsak ng basta-basta. Ayaw kasi natin na matalsikan ng mainit na tubig, okay? So, pag nagluluto tayo, dapat safe din tayo lagi. At nakita nyo naman yung costing kanina, di ba? So, at least para ma-monitor ninyo yung inyong budget, kaya sinamahan natin ng costing yan. At ipapaalala ko lang sa mga nanonood, yung costing na nilagay natin ay only for September 2021, kasi baka pinanood nyo to in the future pa. Like, malayong future, baka magtaka kayo kung bakit, So, papakuluan ko lang to ng 3 minutes. At pagkatapos niyan, ilagay na natin yung pampaasim. So, ito pinakuluan na natin yung isda ng 3 minutes. At hindi ko nasabi sa inyo kanina, kailangan lang nating hinaan yung apoy para yung boil niya dito yung medyo tama lang, Kumukulo siya pero mahina. Huwag yung talagang bumubulwak dahil naman baka maghalasog-lasog na yung karne ng isda. Gusto natin intact pa rin itong isda. Kaya ayaw natin ng sobrang rolling boil. So, yan, tingnan natin. So, nakikita ninyo, mukha namang buo pa yung isda. Pero silipin natin, para sigurado. So, yan. Ito yung isang peraso ng isda. Okay pa naman yung itsura niya. Yung ulo, ayos pa naman. Nandiyan pa yung mata. Masarap yung mata ng isda. Kumakain ba kayo ng mata ng isda? Pa-comment naman doon sa mga kumakain. Pakisabi kung bakit nyo nagustuhan yung mata ng isda. At ang gagawin ko naman ngayon ay maglalagay ako ng buong-buong asim dito.
Yan. So, ito na yung ating Knorr sinigang sa sampalok recipe mix na may miso. So, makikita nyo may kulay orange yan dito na linya. Para at least meron kayong guide kapag namimili kayo sa mga tindahan. So, bilhin nyo lang yan online kung hindi kayo makalabas sa favorite ninyo na mga online stores. Or kung nakakalabas kayo, kahit sa mga sari-sari stores na rin, di ba? Available naman yan nationwide. So, nilagyan na natin yung pampaasim at sabi ko naman sa inyo, napakabilis lang nito at napakadali. Yan. So, may miso na yan, ha? Kaya makakabawas na rin ng lansa yan. Dahil alam naman natin, basta isda, di ba? Automatic malansa na yan. Pero itong mga ginagamit nating sangkap nakakatulong para maging okay na okay yung lansa. Ma-reduce, kinda. Yan. So, ito yung siling haba. Isabay na rin natin yung okra. Itong okra naman, hinati ko pa sa gitna yan. Pero nasa sa inyo kung gusto ninyong hatiin. So, lulutuin ko lang ito ng mga 3 minutes ulit. Takpan lang natin. Halos tapos na tayo. Napakabilis talagang magluto nitong sinigang na isda. Dahil ang isda ang kagandahan dyan, sandali lang na pagpapakulo, lutong-luto na yan. Hindi mo na kailangan palambutin pa. At this point ay ilalagay ko na yung dahon ng mustasa. Yan, so ito yung version ng sinigang. Basta pag miso, no, dahon ng mustasa ang ginagamit. Kapag yung walang miso, ang ginagamit ko dyan, dahon ng kangkong naman. Or spinach, pwede rin. So yan, lulutuin lang natin itong dahon ng mustasa. And at this point, actually, pwede na rin natin itong timplahan. So maglalagay na ako dito ng patis. Konti lang muna yung patis, ha. Mamaya na natin dagdagan habang nasa serving bowl na or habang kinakain na natin. Para sa ganun, hindi ito umalat ng sobra. At ito naman yung ground black pepper. So nasa sa inyo rin kung gaano karami yan. Haluin ko lang muna to. Dahan-dahan lang dahil ayaw nating masira yung isda. Ayaw nating maghiwala yung mga laman nun. Yan. Pabayaan lang natin itong maluto ng mga 1 to 2 minutes pa. Tatakpan ko lang. At pagkatapos, ready na to. Ganyan ang kadali. Ililipat ko lang to sa isang serving bowl. At iserve na natin. Ito na ang ating fish nigang or sinigang na maya-maya sa miso. Ano kayang lasa nito? Tara, tikman na natin. Ito na yung ating sinigang na maya-maya na may miso, syempre. So, ito na, ha. Alam ko masarap to, eh. Asim kilig kaagad. Masarap na mainit pa. Iba talaga kapag sinigang na isda. Ang sarap, napakalasa. At ang kagandahan kapag ang gamit natin ay yung may miso, walang kalansa-lansa. I mean, hindi naman talaga 100% nawala, but na-reduce yung lansa. Ito yung masarap kainin kasama ng kanin. Pero sa ngayon, papapakin ko muna. Enjoyin ko muna yung mainit na sabaw. Siguro mas masarap to kung may maanghang na sausawan. Sile, patis, kalamansi. Kayo ba? Naglalagay ba kayo ng sausawan sa sinigang? Kung ang sagot nyo, oo. Ano yung ginagamit ninyo? Pa-comment naman. Para at least alam ko rin. Magaya. Gaya-gaya, no? Panalo to. Sana subukan nyo itong ating recipe. Napaka-comforting at napaka-relaxing ng pakiramdam kapag humihigop ng mainit na sabaw. At napakadali ng lutuin. O paano, ha? Magkita-kita tayo sa ating susunod na video. Hanggang sa muli!